Mm. Mm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine. Today's video po, naganda po tayo ng Pinoy almusal. Yung Pinoy almusal po natin, meron po tayong tortang talong po. Ito po yung tortang talong. Tapos hotdog. May danggit po tayo. Tapos ito po is toyo po to siya pero espada daw ang tawag ito. Binigay po to sa kaibigan ko po si Marie Chris po. Si Cressy. Tapos may dried pusit po tayo. Tapos yun. Hindi nawawala po yung hotdog. May rice po tayo sa likod. Yung sausawan po natin andito po, pinakurat po na may suka. Tapos may rice po tayo sa likod po. Tapos yung drinks natin, water po. Before ako mag-start, i-bless mo natin yung pagkain na sa harap. Gusto ko po munang magpasalamat po sa lahat po ng share po ng blessings po. Last video ko po. Kulits TV po. Nanay Madselen. Yuli Kambal. At saka Sisikoy KTG Kitchen po. Thank you po sa inyo mga Sisikoy tsaka Nanay sa blessings po. God bless po sa inyo tsaka ingat po kayo lagi. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Pakilagyan subscribe din po. Maraming salamat po. Sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Danggit po. Sausaw. Espada. Espada daw yung pangalan nito. Ewan ko ano talaga pangalan nito. Ibang espada ang alam ko eh. Harap na. Sarap ang pusit. Saka may chorizo pala tayo. Nakalimutan ko may chorizo pa tayo. Chorizo de Cebu. Yung chorizo po sa Manila malaki. Sa amin po maliit. Try nyo po. Masarap yung chorizo de Cebu. Sarap. Torta. Torta po.
Ang sarap. Kaya ko na ketchup yung torta. Ang sarap niya. Try niyo po. Espada daw tawag nito.
Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po nagsishare po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa supporta nyo. Tsaka God bless din po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Queenie Kalalan, Chibi Rosel, Mixco, at saka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Angie Monsor, at saka I Eat Vlog. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Brown 21 Saudi Vlog, Dan Cano Vlog, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, si Sikoy, Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like at subscribe po. Maraming salamat po. At saka thank you ulit po sa nag-share po ng blessings. Kulits TV, Nanay Madselen, Bewley Kambal, at saka si Sikoy Kitiji Kitchi. Ang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Tricia Vlogs po, paki-like and subscribe din po. Thank you so much po. At saka Babes TV po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Maggie's Cuisines po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo pag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.